Hello guys, welcome back to my channel. This is your Junrey PH. Ang video na ito ay ituturo ko sa inyo kung paano mag-blank name sa Facebook Lite nang walang ginagamit na apps o website. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, huwag kalimotang mag-like, subscribe and hit the notification bell para lagi kang updated kapag may bago tayong video na i-upload. Let's get started. First, punta muna ako sa aking black note. I-copy natin itong text, ilalagay ko ito sa description box para makopy nyo din itong text. Pagkatapos natin makopy ang text, punta po tayo sa ating Facebook Lite, then i-login ang iyong account. Tingnan po muna natin ang ating Facebook profile. Paano ba natin ito ma-blank name ang ating pangalan sa Facebook Lite? Pindutin ang tatlong linya. Scroll down po kayo. Pindutin ang setting. Pindutin ang personal and account information. Pindutin itong edit. Alisin ang first name at last name. Dito sa first name, i-paste mo dito ang kinakopy mo kanina, then i-paste mo din sa last name. Pindutin ang review change. I-type mo dito ang password. Pindutin ang Save Changes. Pagkatapos mong ma-save ang pangalan mo, balik po kayo sa Facebook profile mo. Kapag hindi nagbago ang iyong Facebook name, i-refresh lang. Ayan na guys, na blank name na ang ating Facebook name. Ang dali lang gawin, i-share mo ito sa kakilala o kaibigan mo para alam nila ang tricks na ito. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, huwag kalimotang mag-like, subscribe and hit the notification bell para lagi kang updated kapag may bago tayong video na i-upload. Thank you for watching.